Mhm. Success! Kasi feeling nga nagka-violate ka sa rules na ni sa seniors. Wala lang. Tawag ng panahon ng God. Okay. Hindi makaya, hindi Hindi na makaya, di mapugnan. Good morning, good morning, good morning. It's December morning and it's sunny December morning sa inyo adlaw. And we're here, Xavier Estates, nagkuha lang kay Mang Miles. Welcome once again to Popilogues. It's your host, Popi. Ako ba na akong Carl, akong co-host. Si Carl, barangay gwapo ng... Barangay 29. Barangay 29. Ang katong Barangay 28 na absent gid siya, tapos siya na nakakuha. Tapos siya first runner-up. First runner-up ng Barangay Gwapo 2012. And we're going to Pagadian. Ready na mo? Let's go. Let's go. Morning, ma'am. Morning! Hello! We're making a good episode. First time I'm at Pagadian. Huh? When was your second time? Good. Granted. Question. Anong pula man ang, anong red man ang nose ni Rudolph ka? Si Rudolph ba yan ang leader sa Tanan Reindeers? Ha? Si Rudolph ang leader sa Tanan Reindeers. Ang kata yung red nose. So yung guys, signal light ba? Follow me. Follow me. Siya ang ban. I-choose ni God, ni Santa Claus nga mag-lead sa Tanan Reindeers. Pero di ba, gi-choose siya because na siya red nose. So na siya red nose daan. So nga no? Ikaw, nursing mo yung kami. Stress ko ni Popi. Kakulbaan ko sa niyang mga Q&A. Mapil na gano'n nga sa kanya. Sinising pala sa Sige na, dito na to. Mga Miles, Good morning. Yes. kabalo ko nga. I can't Bright hear man you. yung kayo ta, bright. Yes. These are headphones. Question, man Miles, for this day. Yes. Merry Christmas dito. Merry Christmas, Raymond. Raymond? Yeah. Kung babae, Kia. Kia. From Alex Artistic Salon, among kauban. Question. Hala! Kuya ko yun ang buklet. Pila. Ngano kahang red ang nose ni Rudolph? Sinusitis. Oh, dili ang Sinusitis. Cold. Cold? Nga naman, Watch cold. lang ang mga brains na yun. Sinusitis cold. Cold kay mahugdaw kay mong ilong basta. Mumula ba yung ilong basta matugtog? Unya ngano uban reindeer dili man pula. Ngano siya lahi man gyud. No, di ba? Kuan siya ka na. Bugat kayo din ang question, please. Can you just proceed to 2013 plans, directions, and targets? Ito na dahil signal light Next sa una. question, please. Next question na Sige. Sige, gusto. Never mind na lang siya. Where nag-nosebleed na sila, nag-yellow, nag-red na po ilang nose. Ha? Nag-split na. So, second question na ta. Ala, pwede question. Babae si Santa, lalaki. Lalaki. Santa? Babae, Santa. Diyos, patiwasakin sa Santa. Wasak Santa Maria. Santa Claus. Ah. Santa Claus. Nganong boy man, nga Santa man. Daga na kayo boy nga name nga girl. So, para nimo. So for the first quarter for next year, we presented a direction Ay, di na may karelate anak. strengthen the presence of abs-cbn to reach the provinces. Agay. Dili pa gagana mong brains kay Wami breakfast. Okay, sige. Sinyat ko. Oh, Yun ko nga magbinugok, hindi ko matubag. Bright daw siya na magbinugok. Ano, red nose man. Naman ka sa front seat, pag red nose po talaga. Naman ka sa front seat, pero red nose po talaga. Tarahan na to, napatay mga guest ko niya sa ilang mga answer.
mga kaibigan. Meron naman tayong ebidensya. Nakikita na natin. May isang barangay guwapo dito na nangingihi, babayolate ng traffic. Lamig! Ha? Good morning. Natagaran din sa mga pinakagwabag, pinakayabag. Of course. Church VIP. Apil ako. Matapon yung VIP. Na may question of the day. Pahingon may pagadian. Excited ka, Jam? Yes, of course. First time, second time, third time? Sa una, nakadto na ko dito pero bata pa man ko. So, kargad ako na So, tiguang na ka. Oh, first time. Ikaw first time? First time. Wow! Wi-Fi daw ang Pagadian City. As in? As in? Oo. Pero, hinay kayo ang As in, connection kaya excited. 1 million. 1 million users. So may password ka. Aman. Ready na ka? Oh, si Man. Welcome din sa akong channel. Ay! Welcome sa akong Popi channel, channel. Hi. Kanang question is, ngano ka ang red ang nose ni Rudolph? Gano? Christmas season. Tugnaw dadto, gisipon siya. Yung ano mo man gisipon si Kuan. Pareho din mo. Di, nabiya siya outfit. Dili si Santa, sikat ang uban mga reindeers. Red buto ilang nose, wala lang giingon sa song. Kaya taas na kaya ko sila lagartanan, red og nose. Tama. Go Max! Go Max! Ang galing mo! Copy paste. Wala tayo. Copy paste. Copy paste na. Kuan, di anak ni Santa ang ilong ni Rudolph. Yan na. Manag red. Ganun. Oh, tungkol sa iyang, anong giyan naman siya? Higikyutan man siya ka Rudolph. Ano di ay? Oh. Pantogra red akong nose. Hey! Cute day! Banta! Katawan ako. Katawa na kay paano ba ko? Rising star, rising star. Next question. Babae si Santa o lalaki? Nganong Santa man? So, dapat santo. Lalaki man siya, nabiya siya yung Mrs. Santa. Siya Ah, partner. ha? Ganong santa man. So lalaki siya. Lalaki siya. Pero nganong Santa man ang iyang ngalan? Di, wala lang. Kaya wala lang. Para unique, bawal di ay. Gusto siya santo. Walang basagan ng tip. Santo yung gusto. Dili siya. Anay, but anay. Dili siya bayot. Dili ko siya bayot. Dili. Di man siguro. Pero naman siya fur. May fur yung outfit. Murag bayot siya kay. Kaduda-duda. Murag bayot siya kay Kuan. Boots Wala sila with a anak. fur. May boots. Boots with Ay, a oo. fur. Na sila anak. Wala. Naas. Baog siya. Tigulang rin santa. Lagi. baog. Senior citizen na ba yan? Kasi 20% Ibinipos discount. na si Kuan. Saon lugar pagkaanak. So, ikaw. Si Santa. Ha? Ano sabi ikaw? Tigulang na siya. Ha? Or baog siya. Dili ba ano Santa man yung Oh. ngalan kung lalaki siya? Ano sabi mong gusto? Gusto niya mo gusto nga sige, Ba? ikaw na lang. Lagi, Pangalan na lang dito siya. baga. Santo Claus. Santo Claus. Oh, magyod ang tsada paminahon. Hmm? Santa. Sada paminahon na. At kung tsada paminahon ang una na yung mga ngalan. Meron tayong dagdag kanan ng mga kaibigan. Thank you so much. Thank you. Susi. Hey baby, won't you look my way? I can be your new addiction. Hey baby, what you gotta say? All you're giving me is fiction. I'm a sorry sucker and this happens all the time. Ay, ano na itong maranding sa nalalaman sa kapatagyan. 1 hour na lang. Makikita sila. What's this place about? Like Municipality of Bulacan. Ah, lala. Lala? A lot of motorized. Agi ba tayo dito yan? Ito sa kapitan. Kapatagan is known for How do you call that? Marang? You know, Marang, marang. It's kind of Alright. And a melon. Alright. Well, melon. Watermelon. Fruits. They have going there. Going there. Over there. The waterfalls or the cathedral falls. Have you stayed here for Yeah, I stay here for a while.
I see. To Just Pagadian Center. one hour. Where are we going? Pagadian. Pagadian City. We're exactly at Pagadian City. Pagadian City, known as the best seller of bulad. Kana mo yung shorts? Tawag ko man ang short ng taas. Kana mo yung shorts? Leng. Love yun naman akong asawa. Nga nung pula Ang start. ang nose ni Rodot. Running nose. Bulldog, the red nose, reindeer. Tadi man pabugnaw man na. Nag-running nose na siya. Sige siya kanana. Sige siya pangatsing mo nang ipula yan. There you have a running nose. Ano na ito? Wala na mo man ang lyrics. Itaas na. There you have- Bulldog, the red nose, reindeer. Yes, ay running nose. Right na right. We're here. Chuck, what's up? Check on mix. Busy guy? Sad guy ka ha? Hindi lang sa langit nandun ang mga bituin. Pag nasilayan ang pag-asa, magiging We're here. Sorry. Suya mita Cagayan de Oro. Walang ganyan sa Cagayan de Oro. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Ang ganda-ganda. First time mo makita nito. Tagalog ka? Ilang ulit man ang dilim sa buhay natin dumating. di pa panaw, di mauubos ang mga bituin. Mani atong kan third runner up sa Barangay Guapo. Say hi sa akong mga fans. Hey friends, question ng taka. Nganong pula ang ilong ni Rudo? Sipunan permit? Ganang ang uban deer. Hindi man pula dyan po ilong. Hindi, allergy siguro na siya. Ikaw mangani, mamula. Sa kulbaan ka, pati ilong mamula. Second. Babae si Santa o dili? Sa iba sa laki. Saan na pagkawala? Usahay, sabay siya laki. Sa ito, sakay siya laki. Pagadian, fights kayo, lamig kayo na way, lamig kayo. Huwag makabangbang. Ang pinakalamig akong nila dito sa Pagadian. Gusto bigit ang bulat yan. Bulan nila. Pressure is affordable kayong gamay. Karong gabi ang atong guest kay si Alvin Mark magpulong ang atong Barangay Guapo 2012 champion. Gabi Mark. Kumusta ang atong eleksyon? Kining
Na may mga pangutana sa imot. Walang ka pangutana. Nganong pulaman ang ilong ni Rudolph? Red nose, si Rudolph the red-nosed reindeer ba? Sa may color ano yung ilong. Mamaya. Tama na ha. Sa may Unsolved mystery. siya mali ang headlight. Hindi mo, light ng apertel. Siya man ang headlight. Ha? Siya ang headlight ni Santa. Pero 25 watts naman. Bin. Lalaki o babae santa? Nganong Santa man? Nganong santa man? Babae siya o lalaki? Bayot mo no. Isa na ko kabalo. Isa na ko kabalo. Magsulod na ako sa iyong opisina na purple. Sa iyong factory niya. Dili. Kung lucky pa lang si Santa, yan ang akong answer sa inyo. Kung lucky pa lang si Santa, saktong, dili na siya musugod kung maura nga sa nina every year. Bahay pa na siya. Good morning, Popi. Yes, it's me. Ngang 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 ngang. Mga Mags, kamulong may breakfast karon. Wow. Question, Meg. Nganong pulaman ang ilong ni Rodolph? Christmas man. Sa tanan rinders, nganong siya man? Ang pula. Ano man? Ha? Kauna-una na sukat-sukat sa inyong life? Oh, karon na. Kung sabi na si Santa, anong Santa may ang ngalan nga? Laki mo na siya. Santa Claus? Santa Claus. Zeh. Sir Dodge, anong ulaman ang ilong ni Rodolph? Ay, titik man ang Santa Claus. Tayong mo na. Naklatagdungon man. Sa kasaram ni Pang eh. Santa. Oh. Lalaki na siya ba? Ano Santa man yung ngalan? Kulit yun. Pagkabiro, pag umanet ako, mamayot na rin na sa muna Santa. Mayot na Santa Claus. Laki rin na Lagi mo kay gabi igon. Balas-tusi na siya magkatod. Pagkalonawan. Manglaki na na. Sayo naman siya maglaki. Lain magtanaw mga bata niya. Tanong Santa Claus na mayot. Sayo. Pag-alaw na. Alas-tusi na siya. Alas-tusi na siya magkatudikit. Pagkalaw na ba? Manglaki na siya. Kaya mo biyan na yung mga laki. Mahubong ka na yun. Lagi go bard. Oy, ho ho ho. Pero pag kuan na, pag bayat na siya, samok. This guy over here, man. This guy, you know, this guy over here. You know. So, salamat sa mga nagsagot sa aking mga tanong. Tagalog pala tayo ngayon. Salamat sa mga nagsagot sa aking mga tanong at salamat din sa nagtanong sa aking mga sagot. Ang sagot talaga nun, alam nyo ba mga kapatid? Kapamilya lagi. Ay! Alam nyo ba mga kapamilya na ayon sa aking research, pakihinayan mo na yung kaya pala mapula-pula at mailaw-ilaw yung ilong ni Rodolph ay dahilan sa tinatawag na chemical and body reaction na bioluminescence. Bioluminescence. Hindi niyo alam kung ano ang bioluminescence?
Google naman tayo eh. Research naman kayo sa Google. Sa spelling, spell. B-I-O Kamu na yung bahala. L-U-M-N-I-S-C Biology pala yun. C-E. Walang script dyan ha, walang script. Yun yung ano, sa mga layers ng epidermis, tapos yung dermis kasi, may reaction yan sa mga ano. Yung mga animals kasi meron ganyang na mga factors at mga ganyang style. Kami na yung bahala. Mga ganyang style. Hindi kasi, katulad ng mga fireflies, meron kayong mga ganon na mga ganon. Diba? So ang ilong niya mo'y lubot. Ano? Hindi, isa pang karakteristik niyan kasi different siya sa ibang mga reindeer. Kasi ayon sa mga theory, wala naman tayong historical ano niyan. Isa siya sa mga male or the only male of the the bull of the reindeer. Yung mga male kasi na mga reindeer, ang tawag diyan bull. Tapos yung mga female, ang tawag diyan cow. Alam niyo ba yan? Hindi niya alam? Alam niya na. Now you know. Si Santa naman mga kapatid, kaya Santa ang tawag niyan. Kapatid? Again. Kapatid! At si Santa naman mga kapamilya. Kaya Santa ang tawag dyan. Kasi, nung mga Dutch invaders ng New York, kung saan galing yung Santa Claus na idea, yung mga Dutch invaders na nag-introduce dyan sa New York, Saint kasi, tapos akala nila, akala ng mga New Yorkers, Santa ang talagang tinuod. Parang nag-misunderstand lang sila, tapos it stuck there. That name stuck there. Okay? Okay? Hindi mo nasaktan o nag-plastikan mo? Okay, so that's it. Thank you for watching Popilogues. Kapatid, kapamilya, lahat na kapuso. Okay?